Kita ba? Ayun, no? Ayun, no? Ano ba kasi to? Ano kasi naman nito? Uy, ano ko? Patingin na natin. Uy. Uy, ano to? Wow, ano to? Alright mga birds. Ayan o, pang ADB 160. Kapin eh, PCX na kabil. Ay mga birds. Accessories. Okay. Ayun, no? Alright. Kita? Oh, ito yung silencer niyan, sinasabi ko. Guwapo. Siyempre, pili ko lang. Akrapovic. Ito naman yung elbow niya. Hindi ko na bubuksan sa kanan. Okay, that's all mga George. Yung accessories. Silencer. Ito pa lang nilalagay. Okay na. Okay na. Ito yung elbow. Manok! Okay. Next up. Alright mga George, ngayon ay testing natin to. Naikabit na yung Akrapovic na dual tip dito sa ADB 160.